Hi everyone! So welcome to Rail Notes. So for today's video, pag-usapan natin yung mga salitang Bicol, mga tanong na pwede nyong matutunan or magamit to start a conversation sa mga friends mong Bicolano or sa mga Bicolano people. So kung ikaw ay gustong matuto na magsalita ng Bicol, so this video is for you. Number 1, kumusta ka? In Bicol, kumusta ika? Number 2, ano ang pangalan mo? In Bicol, ano ang pangalan mo? Number 3, taga saan ka? In Bicol, taga sain ka? Number 4, ilang taon ka na? In Bicol, pirang taon ka na? O kaya naman pira na ang edad mo? Number 5, saan ka nag-aaral? In Bicol, sain ka nag-eskwela? Number 6, ano ang gusto mo? In Bicol, ano ang muya mo? Number 7, pwede bang makipagkaibigan? In Bicol, pwede makibarkada sa imo o kaya pwede maging barkada, amigo o amiga ika? Number 8, saan ka pupunta? In Bicol, sain ka maduman? Number 9, ihatid na kita. In Bicol, ihatod ta ka na. Number 10, pwede bang sumama sa'yo? In Bicol, pwede mag-iba sa imo? Number 11, anong bibilhin mo? In Bicol, anong babakalon mo? Number 12, saan ka kakain? In Bicol, sain ka makaon? Number 13, anong oras ka uuwi? In Bicol, anong oras ka maulit? Number 14, malapit lang ba ang bahay nyo? Arane ang harong nindo? Number 15, bakit ayaw mo? In Bicol, nata habok mo. Okay, so that's it guys. So 15 questions na matutunan nyo or pwede nyo magamit to start a conversation with your friends or sa mga gusto mong makilala na mga Bicolano. Or kung ikaw ay may tanong, so please comment down below and sasagutin natin ang inyong mga katanungan. Okay, so that's it for today and thank you. Don't forget to subscribe in my channel.